Partner! Ay! Eto na! Nagpaparamdam na naman Ang ating Mahiwagang Burnay! Anyos pa lamang si Jay nang maging kasintahan niya ang 14 anyos na si Sarah. Ano ba naman yun? Jawaan agad? Kaya nga, ako nga nung 14 ako, partner, di pa nagde-develop yung boobs ko hanggang 18. Nag-develop lang siya na nauso po yung underwire. Nauso po yung push-up. Eto, partner, 15 anyos. Lumalove life na kaagad. Tama. Kami ng mga 14, 15, may mga crushes tayo. Meron. Pero hanggang dun lang. Correct. Anyways, kanya-kanyang trip. 15 anyos pa lamang si Jay nang maging kasintahan niya ang 14 anyos na si Sarah. Dahil sa kanilang murang edad, ay pilit silang pinaghihiwalay ng kanilang mga magulang. Bukod dito, ay may matinding alitan din sa pagitan ng kampo ng dalawa. Wow, pampelikula. Ngunit hindi sumuko sina Jay at Sarah. Palihim pa rin silang nagkikita sa kanilang eskwelahan. Sarah, ipangako mo sa akin na hindi ka papayag sa gusto nilang mangyari. Huwag mo kong iiwan dahil mahal na mahal kita. Sabi ni Jay kay Sarah. Alam mo, hindi ko maintindihan kung bakit yung 15 years old, kaya niya sabihin yan, hindi niya nga maalagaan yung pimples niya eh. Hindi niya nga mapagamot. Yung acne mo, hindi mo nga mapagaling-galing. Totoo yan. Na love life ka pa. Paano mo hindi mo maalagaan yung mukha mo? Tinutubuan ng tagyawat. Paano mo pa aalagaan ng jowa mo? Correct. Oh. Ba't ba tayo nagre-react? Magulang ba Oo tayo? Hindi naman tayo kamag-anak. Tama. Sarah, ipangako mo sa akin na hindi ka papayag sa gusto nilang mangyari. Huwag mo kong iiwan dahil mahal na mahal kita. Sabi ni Jay kay Sarah. Pangako, Jay, hindi kita iiwan. Hindi nila tayo mapaghihiwalay, mahal na mahal din kita. Sagot ni Sarah sa kasintahan. Nagpatuloy ang tagong relasyon ni Jay at Sarah. Makalipas ang 1 taon, ay sumiklab ang matinding gyera sa kanilang lugar, sa Mogadishu, Somalia. Dahil dito, kinailangan lumipat ng pamilya ni Sarah sa isang refugee camp sa northern Kenya. Jay, ayokong sumama sa mga magulang ko pero wala akong magagawa. Pangako, magkikita pa tayo, hindi kita kakalimutan. Pamamaalam ni Sarah kay Jay. Oh. Wala nang nagawa pa si Jay, kundi tanggapin ang pansamantala nilang paghihiwalay ni Sarah. Niyakap niya ito ng mahigpit at hinalikan ang dalaga. Pikit mata niyang pinanghawakan ang pangako ni Sarah na babalikan siya nito matapos ang digmaan. Subalit ang pangakong ito ay tila hindi na matutupad pa ng kanyang kasintahan. Nang makaalis ang buong pamilya ni Sarah, ay isang masamang balita ang natanggap ni Jay. Jay, huwag kang mabibigla, anak. 2 truck na may sakay na mga refugees ang pinasabog ng bomba. Nako. Kasama doon ang sinasakyan ng pamilya ni Sarah. Sabi ng ama ni Jay. Halos mapaupo si Jay dahil sa sobrang panlulumo nang marinig ang balita. Ang babae na pinakamamahal niya ay tuluyan nang nawala sa kanya. Nako. Ilang buwang dumanas ng depresyon si Jay dahil sa pangyayari. Hindi siya natutulog at hindi rin siya kumakain. Sa gitna ng matinding kalungkutan ay isang bagay ang hiniling niya na mangyari. Panginoon, mahal ko si Sarah. Gusto ko siyang makita. Hirap na ako. Siya lang iniibig ko. Siya lang ang gusto kong makasama habang buhay. Mahirap tanggapin na wala na siya.
tulungan niyo naman po akong makalimot. Tulungan niyo akong mabura sa aking alaala, si Sarah. Nagbabalay po si Nicole, wait lang. Nagpalit po siya ng costume, wait lang ha. Nagsot po ako ng tutu skirt. Pangbalay eh. Pangbalerina yung background mo eh. Ramdam na ramdam mo. Nagbabalay lang po si Nicole, wait lang ha. Kumuha lang po siya ng ballet shoes. Ngunit tila, naging bingi ang langit sa panalangin na ito ni Jay. Si Sarah pa rin ang laging laman ng kanyang puso't isipan. Subalit sa tulong ng mga magulang at kaibigan ni Jay, ay napagtagumpayan din niya ang matinding depresyon. Ilang taon pa ang lumipas. Natapos na ni Jay ang kanyang pag-aaral. Nagtungo siya ng Nairobi, Kenya, para magtrabaho bilang isang engineer. Lumipas pa ang isang taon. Habang nasa isang site project si Jay, ay isang babaeng tumatawid ang nakatawag ng kanyang pansin. Uy! Baka lumulutang. Kaya niya napansin. Kakaiba eh. Pambihira. Tama. Sinundan niya ito at palihim na pinagmasdan. Hindi niya maipaliwanag kung bakit sobrang pamilyar sa kanya ng babaeng nakita niya. Sinundan niya ito at palihim na pinagmasdan. Hindi niya maipaliwanag kung bakit sobrang pamilyar sa kanya ng babaeng nakita niya. Nang makalata ang babae na may sumusunod sa kanya, ay dali-dali itong lumingon sa kanyang likuran. At nang humarap na kay Jay ang babae, ay bigla na lamang nabalot ng saya ang mukha ng binata. Hindi ako makapaniwala. Sarah, ikaw ba yan? Confirm, dahil si Sarah po ay nagbabalat ng patatas. Siya nga! Confirmed! Hindi ako makapaniwala. Sarah, ikaw ba yan? Dali-daling tumakbo si Jay papalapit sa babae. Jay? Diyos ko, sa wakas, nagkita rin tayo. Tuwang-tuwa sabi ni Sarah kay Jay. Yehey! Yeah! Pagbabalikan naman! Sarah, hindi talaga ako makapaniwala. Sabi nila patay ka na pati ang iyong pamilya. I was wrong when I hurt you. Hindi mo sinabi eh. Natagpaalam ka muna. Sorry, masyado. Sana humanap ako ng -1. Sorry. Sarah, Sarah, hindi talaga ako makapaniwala. Sinabi nila na patay ka na pati ang iyong pamilya. Nasabugan daw ng bomba ang sinasakyan ninyong truck. Nabalita pa ito sa mga dyaryo at telebisyon, sabi ni Jay. 3 truck ng refugees ang bumiyahe noon. 2 sa mga truck ang napasabog. Maswerteng nakaligtas ang isang truck at yun ang sinasakyan namin. Paliwanag ni Sarah. Pero bakit wala na ako naging balita sa'yo simula noon? Nang matapos ang gyera, bakit hindi mo ko binalikan tulad ng pinangako mo? Tanong ni Jay. At nagsimulang lumuha si Sarah. Out of all the good we had, you only keep track of the bad. Patawarin mo ako, Jay. Wala akong kakayanan na makabalik sa Somalia. Nagkaroon ng trabaho si Papa sa Kenya at binawalan din nila ako na makapag-ugnayan pa sa'yo.
Pero hindi nila mababawalan ang puso ko na mahalin ka. Mahal na mahal kita, Jay, sabi ni Sarah. You must forgive to put things back the way they used O, diba? Mapapakanta ka eh. Natadala tayo, natadala. Nakakadala eh. O, sige, patapusin na po natin. Let's not bring the past up anymore. Mahal din kita, Sarah. Hanggang ngayon ay ikaw pa rin ang laman ng puso ko. Hindi na natin kailangang maipit pa sa alitan ng mga pamilya natin. Bukas na bukas ay haharap ako sa mga magulang mo at hihingin ko sa kanila ang kamay mo. Yay! Kinabukasan ay nagtungo si Jay sa mga magulang ni Sarah. Ipinagtapat niya ang kanyang hangarin sa mga magulang ni Sarah. At dahil sa malinis na intensyon ni Jay at hindi na tumutol pa ang mga magulang ng dalaga. If I had to Iho, live my life without you near me, my days would all be empty. Iho, alam mo na noon pa man ay tutol na ako sa ugnayan ninyo ng anak ko dahil sa hidwaan namin ng mga magulang mo. Subalit mukhang nakatadhana talaga kayo para sa isa't isa. Patawarin sana kami ng Diyos sa paghadlang namin sa pag-iibigan ninyo. Pagpalain nawa kayong dalawa sa pinaplani ninyong pinagsasama, sabi ng ama ni Sarah kay Jay. Walang pagsidla ng kagalakan si Jay nang matanggap ang basbas ng ama ni Sarah. Sabay-sabay! Nothing's gonna change my love for you. Yeah! You wanna know by now how much I love you. Yeah! One thing you can be sure of. Si Christian may pagganong-ganong pa ng ulo. Piring singer. Kainis. Walang pagsidla ng kagalakan si Jay nang matanggap ang basbas ng ama ni Sarah. Agad silang bumiyahe ni Sarah sa Somalia para ibalita sa mga magulang niya ang nangyari at doon ihanda ang kasal. Halos abot kamay na ni Jay ang kanyang pangarap na makasama si Sarah ng panghabang buhay. Sarap naman. Yay! Subalit sadyang mapaglaro ang tadhana. Sa kalagitnaan ng kanilang biyahe patungong Somalia, ay isa na namang trahedya ang sumubok sa kanila. Ganon? Sa kalagitnaan ng kanilang biyahe patungong Somalia, ay isa na namang trahedya ang sumubok sa kanila. Matuli ng takbo ng bus na sinasakyan na magkasintahan. Nang aksidente itong mawala ng preno at mawala ng kontrol ang driver nito. Nawasak ang malaking bahagi ng bus. Tumilapon ang daan. Tumilapon, hindi yung daan. Kundi tumilapon sa daan. Yung burnay kasi laseng. Wala pa ako nakitang daan na tumilapon. Tumilapon sa daan ang ilan sa mga pasahero nito. Kabilang dito, sina Jay at Sarah. Nang magkamalay si Jay, ay nakita na lamang niya ang kanyang sarili na nakahiga sa ospital. Maya-maya pa, ay bumungad sa kanya ang tatay ni Sarah. Jay, lakasan mo ang loob mo. Hindi na umabot ng buhay si Sarah. Wala na siya, Jay. Wala na. Pero sigurado ako na hinding-hindi maglalaho ang pag-ibig ng anak ko sa'yo. Masakit man kay Jay ang pangyayari, ay naging inspirasyon ni Jay ang katatagan na ipinakita ng ama ni Sarah sa kanya. Hindi man natuloy ang kanilang pagpapakasal ni Sarah, ay nagsilbing daan naman ang pangyayari para matuldukan na
ang matagal na hidwaan sa pagitan ng kanilang mga pamilya. Lumipas ang maraming taon. Hindi pa rin nagbago ang laman ng puso ni Jay. Hindi na niya nagawa pang umibig sa iba dahil si Sarah pa rin ang iniibig niya. Para sa kanya, ay magpapatuloy pa rin ang kanilang pag-iibigan, maging hanggang sa kabilang buhay man. Ay. Sakit naman sa puso. Tsaka, ito yung mga mapapaisip ka, bakit mo pa kami pinagtagpo, Lord? Totoo. Ang laki Diba? ng question, bakit? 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 Pwede namang okay na, nakalimutan ko na siya kasi ilang taon na yung nakalipas eh. Pero pinagtagpo niyo ulit kami. Oo, bakit? Anong gusto niyo mangyari? Anong gusto niyo maramdaman Anong ko? gusto mong palabasin? Diba? O, may mga ganon. May mga ganong tanong. Ganon ang mga tanong. Bakit hinayaan mo mangyari sa akin Tsaka ang to? tanong, bakit ako? Diba? Anong atraso ko? Anong Oo, kasalanan anong ginawa ko ginawa para saktan mo ako ng ganito? nagmahal lang naman ako. Yan ang mga tanong. Pero hindi Malungkot. kami Diyos para masagot yung tanong mo. Oo. Hindi talaga. Malayo-malayo. Meron po kaming skin disease. Makasalanan po kami. Correct, makasalanan po kami. At mas binabasa pa po namin yung cellphone namin kaysa sa Bible. Oh, mas Diba? marami pagkakamali. So kung yung tanong mo is bakit, kailangan mangyari, bakit sa'yo, ang laging tinatanong ng iba, bakit naman daw hindi? Hewan. Mahirap maintindihan sa ngayon. Correct. Pero eventually, You you'll will understand why. Totoo yan. Ganun naman ang Ganun Ganun naman ang takbo eh. ng buhay. At lalong hindi mo maintindihan kung kailan masyado pang masakit. Correct. Kasi medyo sarado pa yung utak mo sa kahit anong klase ng paliwanag. Akala lang natin, hindi natin kaya. Akala natin sobrang lupit ng tadhana sa atin. Pero pagdating ng panahon, ang takdang panahon, Kabisyo, doon mo marirealize, ay kaya naman pala nangyari sa akin to. Pero bakit May kaya? dahilan naman pala. Bakit kaya, parte? Tumanda siyang binata. Eh, bahala ka maghandle ng problema mo. Kaya nga, bahala ka. Tsaka, mali ko ba kung totoo tong story ang to, ba't ba ka namin bibigyan ng advice? Hindi ka naman humihingi. Pero ako, unang angulo na gusto ko rin tingnan natin is talagang if you're meant to be, you're meant to be. Yun, yung love Diba story yung nila. love story yung sa inyo, if you're meant to be, talagang kahit magkahiwalay kayo na napakatagal na panahon, pagtatagpuin kayong muli. Tama. Diba? And if you're not meant to be, talagang you're not meant to be rin. Kasi Tama. katulad na nangyari doon sa hanggang sa uli, hindi talaga meant na magsama sila. Kasi tingnan mo, namatay pa rin si Sarah. Tama. Malungkot, no? Ako naman, Malungkot. ang angulo naman na tinignan ko dyan, yung struggle natin sa buhay. Ganun talaga, binibigyan tayo ng mga pambihirang problema. Correct ka. Minsan hindi tayo handa, bigla na lamang siyang darating. Mahirap intindihin, nakakagalit, di ba? As in talagang wala kang magagawa sa tindi ng galit, iiyak ka na lang. Dumarating talaga sa puto ng buhay ng tao yan. Bibigyan Tama. ka ng matinding problema. Yung parang akala mo hindi mo kaya. Totoo yan, helpless, hopeless ka. Correct. Pero, akala mo lang yan. Akala mo lang yan. Kaya mo yan if you submit. Yourself? Diba? Sabi, may nabasa akong magandang quotation kanina. English partner, kaya maganda. Wait. Sige, If i-construct mo muna. If you are in the middle of a struggle, go to a quiet place and throw it to God. Yan. Simple lang, 'di ba? Wala helpless ka na wala ka namang magagawa. Ang Correct. sakit 'di ba? Maniwala ka lang, may umaalalay sa'yo. Di ba? Binibigyan ka Meron. ng problema. Di ba? Pinapaalala nga ng tambalan. If God is for you, Who can be against you? Maniwala ka lang, manalig ka, nandyan lang siya. Binibigyan ka ng problema, oo. Pero kasi may dahilan yan. Tama. Di man natin maintindihan sa ngayon, pero eventually you will understand why. Why? Tama. Tsaka isang angulo pa dyan, partner, to lighten things up. Kapag 14, 15 ka, huwag niyong ipilit. Tama. Siguro, partner, kaya, di ba? Kung medyo may edad ka na at kayo pa rin, di papayagan na kayo ng mga magulang nyo. Tama. Pero kung 14, 15 kayo, pinipilit niyo dahil mahal nyo isa't isa. Nung alam mo tungkol sa love, hindi mo nga masagot yung algebra mo Totoo yan. Magre-remedial ka nga yung summer Tapos love-love ka dyan. Namumroblema ka sa love life mo. Di ba? Bago mo problemahin love life mo, problemahin mo muna kung paano ka makakagraduate. Correct. Hindi ganon, Kabisyo, hindi naman iwasan ng love life, pero kailangan natin na malaman kung ano talaga yung priority natin. Correct. Sa And edad na 14, 15, And kagaya while you're nito. 14 and 15, your priority should be your studies. Tama. Diba? Kasi yung love life, dadating din yan. Madami dyan.
Darating din yan sa tamang panahon. Huwag kang Tama. magmadali, kabisyo. Correct. Ang mga kwento po na mahiwagang burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like ng like, share ng share. Kasama nyo pa rin ang inyong paboritong tambalan sa radyo. Ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio Kengres Chuper. At ang aming tanging paalala na dapat ay Memorize nyo na! Sabay-sabay tayo mga kabisyo. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo! Oh!